Yun, good day mga ka-best friend. Panibagong vlog, panibagong topic na naman. At syempre ito, panibagong problema na naman ang ating pag-uusapan kasi baka inyo itong maranasan. So mga ka-best friend, sa vlog na ito ay meron tayong ayusin na kung saan ay talaga namang nag-agaw pansin sa atin kanina mga ka-best friend dahil first time natin nangyari yung ganitong situation at syempre ramdaman ko merong maingay dito sa trike. So ayun, ang gagawin natin ngayon ay tika lang guys, pa-subscribe muna ng ating channel, click nyo yung notification bell, click nyo po yung all at syempre subscribe na rin. So yan, at meron tayong isang problema dito na nangyari dahil nga ramdam natin ang ingay at singaw nitong ating makina. So kanina hinahanap-hanap ko kung saan yung sumisingaw dito na hangin na tipo parang sumisit-sit, no mga ka-best friend. So tinignan ko yung breather, ito yung breather niya, wala naman, okay naman mga ka-best friend, wala namang singaw yung breather. So doon lang naman yung parang sagit-sit niya, pero may kakaibang tunog na sagit-sit na naman maliban dito sa breather. So nung tinignan ko yung mga hose, no, ito yung una kong nakita, itong hose na to. So ginanyan ko, gilid, pati baba. Pinakiramdaman ko talaga mga ka-best friend kung saan dito yung maingay na sumasagit-sit. Nung nakapakapa ko dito, yun, napansin ko merong hangin na lumalabas dito mga ka-best friend, no? So kanina ay umpisa na ng pinagdudahan ko itong kanyang hose na to. So papunta ito sa may papunta ito doon sa may air cleaner. So meron pa siya ditong mechanic na dinadaanan dito sa ilalim. Yan. Itong steel tube nakakonect dito sa rubber tube. So ito kasi parang merong hangin dito na pumapasok or lumalabas mga ka-best friend, kaya may pressure dito. So kung tatakpan ko yung crack dito, meron kasing crack. Kung tinatakpan ko siya, nawawala yung tunog. So ayan, panda rin natin para at least alam niyo yung tunog ng singaw nitong trike, no? So mamaya kakalasin natin ito, papakita ko sa inyo yung crack niya. So syempre start muna natin. Okay, start natin para alam niyo yung tunog ng problem. Okay. Yun, one click lang yan. Walang palya yung ating makina at carburetor. So ito yung napapansin ko kanina, merong parang so yung sagit-sit kasi ay tuloy-tuloy lalo na pagka binumba. Ayun oh, halatang may singaw mga ka-best friend. Halatang merong hangin na nagpe-pressure o yung singaw. So ito na, napansin ko dito nga yan oh, malakas. Kaya nyo marinig nyo, nagbago yung tunog pag ginaganito ko. So mainit na hangin ang lumalabas dito pagdating ng long ride natin. So ibig sabihin baka humigop siya ng hangin simula dito sa cleaner papunta dito para i-cooling niya itong ating engine. Hindi ko alam yung idea kung para saan to, hindi naman talaga ako mekaniko. Base lang naman sa experience ko, ito diferensya niya talaga nga nagkaroon ng crack. So yan, tingnan natin mga ka-best friend para pagkaalamanan na. So nakapako, merong leak dito, merong crack yung ating yung ating hose. So tara, at buksan natin, at least malaman talaga natin guys na kung paano sa sosolusyonan. So kumuha tayo doon ng plier, ito yung gagamitin natin pang paikot dahil nga matigas yung lock nya. So grabe, hindi na masugat. So laglag natin yung lock nya, then tanggalin na lang natin to. Oh, tigas guys, grabe, napakatigas ng hose. Okay, gamitan natin ng tinatawag na plier. Yun, may umangat na. So tingnan natin. So ayan guys, natingnan natin itong tube, yung rubber tube.
Sigas, grabe. Talaga ng mga yun. Oh. So, natanggal na natin guys. Ayun, mayroong ang leak mga ka-best friend. Kita ko na. Yan, so tanggalin pa natin yung sa pinakapuno. Hoy, anong tools kaya kailangan natin dito? Kailangan natin ng flat screw mga ka-best friend. So, kuha muna tayo ng flat screw. Okay, kuha tayo ng flat screw dahil ito yung tools niya. Parang hindi flat screw ah. Yung flat screw nga. Okay, nice. So, tingnan natin guys no, kung ano yung kung ano yung kalaki yung sira nitong. Ito pala, meron siyang leak talaga. Yan. So, tingnan din natin doon. Talagang ano na pala, basag-basag na mga ka-best friend. Yan o. So, ayan. Ito yung leak. Ayan, kung makikita nyo, merong basag yan. Yung dito sumisingaw mga ka-best friend. At ito, parang masisira na rin. Kaya talagang palitan natin ito ng bago. Palitan natin ng bagong hose. Yan. So, mixi lang naman ito mga ka-best friend. Mixi lang naman siya. At maghanap tayo ng mabilhan ng ganitong hose mga ka-best friend. So, sa auto supply, meron siguro tayong mabibiling ganito, pang radiator at ito. Yan. So, dito natin ilagay itong lock. At yung dito mga ka-best friend ay okay naman, hindi naman siya brado. So, subukan natin start. Takpan lang natin to dahil ang function ata ng ano na yan ay maghigop ng hangin. So, takpan natin. Okay. Yun. Tahimik siya. Yun. Napakatahimik niya nung tinanggal natin yung hose na yun. So, mayroon talagang leak yung hose na ginamit dito. O yung stock niya. Yan, tahimik. Pero pag tinanggalin natin, yun, lakas oh. Lakas ng pressure. Pakinggan niya mga best friend. Yun. Ayun, umiinit na yung pressure. Ibig sabihin, binubuga ng makina itong hangin na nanggagaling sa loob. Yun oh, mainit na hangin yung lumalabas dito sa itong tube. So yan, hanapan natin ng pyesa guys. Gawa ng hindi na rin ito mapakinabangan mga ka-best friend. Wala na. Talagang durog na. Okay, so balik muna natin to para makahanap tayo ng pyesa. Okay mga best friend, pinutulan lang natin ng maiksi lang. So mas pinaiksi natin siya. Yan. At mamaya bibili na lang tayo ng bago kasi ito medyo malutong na. Sobrang init. Yan, malutong na yung ano niya, yung rubber. So salpak na lang natin muna dito for temporary lang naman. Yan. Okay. Pang temporary lang na. Tigas. So, balik natin doon.
So baka maranasan nyo yung ingay sa trike nyo ay ito lang yung problema. Kung na kayong mag-isip ng ibang problema mga ka-best friend, ito lang yan. Yan. Okay, dayan dito. So, naiinat din pala talaga itong hose. Ayan, hindi umabot. So, kailangan natin gawa ng paraan. Una na lang natin yung sa baba. Pinutulan kasi natin, gawa lang yung may singaw na yung ibang portion. So pinutulan natin siya. So may leak na rin yung iba niyang side. Tigas. Okay, ayun na. Yun. Okay. Try natin dugtong. Okay, start natin. Tingnan natin kung may leak pa. Yan. So, may leak pa siya. Okay. Yun, may leak pa rin talaga mga ka-best friend. So, ulitin natin. Okay mga ka-best friend. So, malapit nating mailagay. So ayun, higpitan na lang natin. Okay, sunod natin to. Yan. Okay, start natin. Yan. Yan, wala nang singaw mga ka-best friend. At syempre, mamaya babiyahe tayo at bibili na natin ng bagong tube. Rubber tube ito.
Maya bili tayo mga ka-best friend. Okay. So ganun lang yung problema, ganun lang gawin nyo. No, pagka mayroong singaw na parang sumasagitsit, ito po yung maingay. Ayan, wala na. Ayan, wala na mga ka-best friend. So matining na yung under niya, wala nang ingay. Walang nang ingay na naririnig tayo kay Chariot. Okay. So, subukan natin, test drive natin. Okay guys, testing natin. At para marinig natin yung under niya kung meron pa. Yun, wala na. So, goods na goods talaga itong ating nabiling tangis. So, ganun lang yung gawin ninyo. Kung mayroong problema sa makina pero may singaw na pumupos nga, yun po yun, yung parang hose niya, tube. Okay, testing natin. Okay. Ganda. Yun. So yung mga best friend, hanggang dito na lang yung ating vlog. Thank you for watching. At okay na si Chariot. Pwede na pang long ride. Okay. So yun nga, nakaraang mga araw, nagpalit lang tayo ng Shell na oil. At ganito yung under ng ating trike. Mga pinalitan natin ng oil mga ka-best friend. Talagang napakaganda ng tunog niya, feeling. So, gusto niyo ilapit natin yung mic dito sa ating makina para at least marinig ninyo mga ka-best friend. So, ganito lang ang okay na okay mga ka-best friend. So, chill, advance yung ginamit natin dyan kaya napakatiling. Thank you for watching mga ka-best friend.